Okay, sa inyo. Last 2 meetings. Last 2 meetings actually hanggang 26. Awa. Tinatanong ako ni Pastor Sayan, last meeting mo na ba? Ako ko hindi. Ay, gusto niya. Sabi sa akin, kasi daw siya, last meeting na ngayon. Ni Pastor Yuel. Eh, kaso, natatraffic nga siya. So, sabi niya, sige, at least malaman nila kung ano mga requirements sa dito. So, ang namin ngayon eh. Oh, no. Darating siya ng 7:15. Pastor Yuel. So, darating siya. Kaya nga, ang isang frustration ko naman dito ngayong semester na to, yung mga estudyante talaga sa level 1 dumadating. Ewan ko anong oras, ano na. Kasi may pasok kasi. May mga pasok kasi. Ayan. So actually, okay. Yeah, tigi-tigisa lang kayo. So kasi what I did, okay, just give it to the other. Yes, it's okay. It's okay. Hindi, tigisa kayo. Ang ginawa ko kasi, para mas madali na. Basta tigi-tigisa kayo. Tigi-tigisa lang kayo. Magkakaiba-iba, itong ano na to is, ang concentration namin kasi Galatians. Okay, Galatians. In the past, ang na-require ko silang basahin talaga the book of Galatians several times hanggang sa makuha nila kung anong theme of the letter of Paul to the Galatians, the historical background, ang context, diba? And then, the language na ginamit doon. With that, natapos na namin yun eh. So ngayon, ito na. Para mas madali, kasi alam ko, tinitingnan ko lang the way hindi naman, tinitingnan ko yung mga estudyante. Mukha yatang, although I told them na 6 chapters kasi yung Galatians. How I wish you could submit Galatians 1 to 6. Okay? Which, karamihan sa nagtatrabaho, ito kasi tiningi-tingi ko na nga eh. Hindi ka lang nagsasubmit. So what I do, para ma-simplify, bawat isang passage lang. Kung titingnan mo yan, merong iba yung... Isang chapter pala. Isang passage. 1 to 10, halimbawa, Galatians 1, 1 to 10. Another student would do Galatians 1, 11 to 24. Parang ganyan. So that's as short as that. Kasi ang gusto ko lang, aralin nyo ng gusto. Yung bang, tutukan nyo kasi ang ikli na nga. Yeah, ikli na nga. Sige po. Tapos, ayan ha. Tutukan nyo. And then, at the end, I think you have. Sa bandang huli kasi dyan, nadodoon ang... mga guiding questions sa kanila. May obligation na, may principle. Yes. Actually, sagutan nyo lang yan. Ayos ka na yan. Okay, sige po. Okay na. So, and then... Based doon sa nakatoka na... Based on dito. Ayan na. Sa kabila, kasi iba 1 to 10, iba 2, 11 to 21. Yeah. Ako 1 to 10, ikaw. Ikaw ano? Alright, so yan. So itong the rest will go to the late students. Guided ka na nga dito. Guided na halos. Halika, Florence. Diba? Halos kahit nakapikit ka, ano na yan. Pamigay na to. Okay, kay Florence, halos Florence, nandiyan dyan na lahat. Ang, sa bukas. Yung sinabi ni Teacher Daisy, pakireplay na lang sa YouTube. Tama. Ito. Okay, so ngayon, doon sa hawak-hawak nyo, it starts with observation. Tatlo lang kasi yan eh. The elements of inductive Bible studies are the following: context, historical background, and then language. Okay. Sa context, pag sinabing ang context, you have to what? Study the preceding and then yung coming passages. Yeah? Bawa if you're taking Galatians 3:15 to 29. If you have to take the context, if you have to get the context of it, tingnan mo yung Galatians 3:1 to 14. Diba? Ganun yun. And then yung preceding, para makuha mo yung theme. Yeah, that's context. Kasi nga sabi? A text
without the context is pretext. So, ibig sabihin yan, ano? Out of context. Okay. Out of context ka. Kaya mahirap yun. So, pagka medyo nalabuan ka pa, pag malabo pa yung pinaka-immediate, you have to take the whole book. Oh, di ba? The whole book na. And if medyo meron ka pang gustong tingnan ng mga issues, yeah, may mga cross-references. And you have to take the old and the new. Kasi kailangan yan buo, di ba? Kagaya ng, di ba, kagaya ng, ano yung mga palagi ngayong pinagdidebatehan, o kaya sa mga young Christians, pag kinote natin yung, totoo nga ba talaga na, ask what you will, and it shall be done unto you. Totoo ba yun? Talaga na, whatever you ask in His name, God will give it to you. Ano yung context? Kaya nga, ano sa palagay mo? Yan lang sa iyo yan. Kasi, di ba mga Christians, maririnig mo yan pagka tawag dito? Mag-share ang testimony. Mas makiririnig mo talaga yung passion na ganyan. Sabi ng Bible ask what you will and it shall be done unto you. So ganito talaga, so grabe. Ask ko siya ng ask. Tapos, pero hindi dumadating. So, ano sa palagay niyo yung problema doon? Totoo nga ba talaga yun na ask what you will? Yung premise, kailangan tama yung premise. So, actually, yeah. At saka, you have to see different verses. Di ba? Na pinag-aralan natin yun. You have to see different verses and then, saka mo sila pagdugtong-dugtungin. Kasi in some ways, I think it's in John 8, na sinabi yon, ask what you will, and it shall be done unto you. But pagdating naman sa 1 John, na nandoon na, according to His will. Meron na dyan, according to His will. So, hindi lang basta, kasi pag hiningi mo, Lord, bigyan mo kami ng ano, sana Lord, ako yung manalo doon sa raffle, kailangan ko ng motorsiklo, mga ganyan. Hindi ka nanalo. Pero pinag-pray mo, ilang buwan mong pinag-pray yun, tapos hindi ka nanalo. So, kasama yung loob mo. Sasabihin mo, sinungaling talaga yung Lord. Sabi niya, ganito, ganyan. So, kasi, na-out of context tayo. Hindi natin nakita. Pretext lang tayo. So, hindi natin nakuha yung context. So, another one, kailangan importante yan ay the historical background. Ano yung historical background? Dito pa natandaan nyo sa una nating handouts. Ang historical background ay Galatians, ang pinag-uusapan. So, kung gusto mong tingnan ang historical background ng Galatians, ano sa palagay nyo ang hahanapin nyo? You are going to go to, lahat kayo naka-cellphone. Ang sabi ko nga noon, ang kagandahan sa inyo, hindi na katulad sa amin na mahala. Grabe, ang sakit-sakit. Ngayon, nasa tip of your finger. Actually, dyan sa nandiyan na yung kung saan nyo hanapin. Bible, cross.bible, tapos may ganyan. You can go to that website and find out kung paano mo hanapin ang mga kasagutan through online. Yeah? Okay. So, pag sinabi mong historical background, anong gusto mong mahanap? Ano ba talagang gusto mong makita pag historical background ang kailangan? Anong concern mo? What do you think? Any idea from your past experience or whatever? Nel? Sasagutin, ano yung tanong? Yung historical background. Anong kailangan mong malaman? Pagka... Yung setting, yung problem. Setting, ayan. Pag sinabi mong setting... Saan? Ano yung... Yeah. When was it written, di ba? Kailan sinulat? Saan sinulat? Ano pa? Ano yung underlying problem? Yeah. Yan, mga issues, di ba? Kaya, sinong mga tao ba talaga yung sinasabi? Yung Galatians. Tatatanda niyo, what did we find out sa historical background? Pagdating doon sa sino, ha? Sino? Hindi, yung sino. Para kanino yung Galatians? Ano yung group of people? Christians. Yeah, of course, they are Gentiles. Gentiles di ba? Pero ang nakita natin doon, sa historical background, kung para kanino,
medyo may kalabuan kasi dahil may dalawa pala yung yung Northern Galatians at saka Southern Galatians. Tatandaan nyo? Pero basing from the background, sabi niya mo kaya confusing kasi looks like pwede din naman yung Northern Galatians. Pero pag tinignan mo kung ano yung Northern Galatians, parang hindi nakarating daw doon si Paul sa kanyang missionary journey. Mas nag-concentrate siya dito sa mga Southern. So pero, hindi mo pa rin magiging 100% sure kasi wala namang sinabing diretsahan. Kaya mga ganyang klase. But anyway, with that in mind, magkakaroon ka ng idea na so si Paul, nagsumulat siya sa ganitong mga klaseng tao, Galatians ang common name nila. Pero may dalawa, hindi lang sigurado. But anyway, they were the group of people. Yeah. Na kung saan, napasyalan ni Paul, yung Southern. Alright, so that's the recipients. O sino naman ang may akda? So syempre si Paul, kasi sa Galatians mismo, verses, chapter 1, verse 1, sino nga? I, Paul, yeah, writing to you, ganyan. Para kanina, to the saints, to the church in Galatia, ganyan, di ba? So, yon. So, yan, diretso, hindi ka na pwede mag-speculate pa kagaya ng alin ba sa mga letters ang medyo malabo kung sino ang sumulat. Alam mo, Hebrews, di ba? Pero, sinasabi nila na malamang, malaking porsyento na si Paul. Pero, nevertheless, unsure pa rin. Diba? So, yun. So, yun ang mga backgrounds. Tapos, sabi mo nga kanina, yung mga issues. Yung mga issues doon, natatandaan niya I think you know that, but it's good to dig it out. Di ba? Ano sa palagay niyo yung underlying issues? Bakit sila sinulatan ni Paul? What do you think? Circumcision. Mga tungkol sa circumcision. What is it about? Yung mga Gentiles, meron mga false prophet na nasabi sa kanila na magpa-circumcise sila. Para para magkaroon ng kaligtasan, di ba? Na kung pinaglalaban naman ni Paul to the point of calling them, you foolish Galatians. Diba? Grabe yung niya. Very emphatic. Anyway, mga mga legalistic point of view ng mga false prophets, diba, ng panahon na yan. Tapos, pinagpipilitan nila na umakma sila sa tradisyon ng Hudyo. Okay? Kaya you can just imagine, kung hindi natin talaga aaralin ng husto, you will be confused. Kasi ngayon, alam niyo ba na dito sa Pilipinas may mga tinatawag na Messianic Jews? Alam niyo ba yun? Have you visited them? Nakabisit na ba kayo? Na mga ganyan nila. They're everywhere. Pero pag nakausap mo sila, lalalim. Halos pulbos nila yung Old Testament, Torah, Pentateuch. Grabe kaya tayo nga eh. Nakakahiya na hindi tayo kasi well-versed nila in terms of Old Testament. Pero, ang nakakalungkot, one time kasi, na-invite dyan. So, Makati, yung Messianic Jew sila. Kilala mo, meron ka ba dyan? Alam mo ba sila? Solid, iba-iba pa lang sila. Ha? Kilala mo yan? Hindi mo kasi baka may kasi marami. Sikat. Kaya iniisip ko lang sikat. Kilala mo si Sikat? Hindi yun. Parang ganito po kasi, parang Messianic Jew, pero marami pa rin silang Iba't iba. Same as born again Christians. Oh, yeah. May Baptist, may yung CPI, may So, ganun din sila, di ba? Ganun din sila. So, magulo din actually sila, hindi rin sila magkasundo-sundo. Now, may isa sa kanilang grupo na sabi daw, gusto na may mga kasama sila doon, ng mga Filipinos, of course. Okay? Tapos sabi daw, ha? Sidan Balais. Bakit ganun ba si Dan? Ewan ko, wala din siya. Yung sa yan? Yung intercessors? Intercessors. Hindi naman. Ewan ko. Hindi ko alam kung Messianic sila. Hindi, I mean, Messianic, you only connect Messianic to the Jews.
Oo nga, supposed to be, di ba? Not really Filipino. Yeah. Pero Not to the Gentiles. Yeah, but ito yung ginawa nila. Grabe yung passion kasi nila doon sa mga different fiesta, mga feasts. Season festivals. Festivals na sineselebrate. So they were so hooked to it, practicing all those feasts. And the Sabbath and everything, lahat-lahat ng mga ritual, di ba? So, to the point na parang kailangan na nila maging Hudyo. May mga ganon. Pwede ba, sa palagay nyo? Pwede ba sila maging Hudyo? So, yan ang dyan, di ba? So, ang nila, sabi, sige, para maging Hudyo kayo, nag-create sila ng parang convention, na parang workshop. Tapos, at the end yata, they were tested. Siguro yung kanilang kaalaman sa Pentateuch and mga ganyan, no? May tests, ganyan. Pag nakapasa, they were given a certificate that from this time on, you are now. You can just imagine, parang, naiintindihan mo ba yung pinagagawa mo? So, yun ang mahirap dun na maging dogmatic ka sa isang, kaya nga nagkakagulo di ba? Hindi po yun, Yeah. Fanaticism. Yeah. Kaya nga, di ba? You want to be legalistics lang masyado to ay nako. Parang, tapos ngayon, nag-aaway-away na sino ang tama din sa kanila. Tapos ito naman, makikipag-fellowship sila sa mga Christians. Yeah. Pagkatapos, i-impose nila yung kanilang lahat ng mga rights nila doon sa mga Christians. May minagawin na si Christiano sa kayong mga Jews. Nakakaya na. So, it's really something, it's really terrible. Kasi, imbis na pag-aksayahan natin ng panahon, yung pag-share ng gospel. Kasi importante ngayon, namatay na nga si Jesus. Dispensation of, na tayo ngayon? Anong dispensation na ba tayo? We are in the dispensation of grace, di ba? Grace na tayo. Nasa grasya na tayo Hindi na tayo doon sa law. Tapos, hindi na nga sabi nga ni Jesus, hindi ko ina-abolish yan, but I came to fulfill. Di ba? So, pero, ito naman, nag-away-away dahil sa pagtupad ng mga kautusan, mga ganyan ng mga rights. So, yan. So, that's why it's very important for us to be more conscious of araman lang yung pag-aaral ng mas malalim kaysa sa dati. So yan. So if you want, kasi ang gagawin talaga natin ngayon is to do this. So you want to do it now, so you can submit it right away, and then it's there. Just follow. Okay, nandiyan na yung verse, yung passage, nandiyan na. Okay. Nandito sa kabila, ganyan susulat. Space, right, observation, circle, define, keywords, cross-references. Ayan. So, yan na. So, let's devote this time to complete the... Ayan. Wala si Pastor. Okay, so, tayo do it. Hindi ito assignment? Hindi na. Wala na. Kailan nyo pa sasabit yan? Baka mamaya hindi ko na naman matanggap. Next Tuesday. Next Tuesday, another one. Ano gagawin? Ayan. Next Tuesday. Sa 2, di ba? Next Tuesday. Ano next Tuesday sa 2? Sorry. Graduation na daw yun. 26 pala. Okay. Meron ka na, di ba? Ayan. Ano po? So, ang gagawin, this is just one passage. Ito yung passage na pinanggalingan. This is now the whole passage. And then you're going to make your observation from here. You can circle, you can highlight or whatever, and then list down, write some interpretive questions that you can find. So then, space, right observation. Ano mga, okay, let's go first to observation. Paano ba mag-observe ng passage? We may use what? Keywords. Yan. Contrast and comparison. Ano pa? Keywords, key verses, key phrases. Natatandaan nyo? And then, define question words. What? When, where, di ba? Who, how, why. Okay? So use them. So dito,
And then, ano pa ba? Ano pa bang pwede natin gamitin sa question words? You can find out, meron bang mga connectives na ginamit? What are connectives? Ano yung mga connectives na ginamit, na gusto nyong hanapin? What are connectives? Conjunctions yun. Mga, and if it links to ano, and, pag may contrast, it's a but. Pag mayroong reason, ay condition if, ano pa? Pagka may, pag may, tawag yan? Advice, ano? Left, natatanda nyo yung mga ganyan. Therefore, ano yun? Pag mayroong, therefore, however, nevertheless, mga ganyan. Hanapin nyo yan dyan. Ano, list them down. And then mag-form kayo ng mga interpretive question according doon sa observation na nakuha nyo. So, it's as easy as that. Okay? So when you say interpretive, yun ba yung what? Yeah. Yun ay observation mo pa lang yan. Pagkatapos na makakuha ka ng mga observation, sulat mo na ngayon ang interpretive questions mo basing doon sa naobserbahan mo sa passage na yan. So, like for example, what? I will still put the Halimbawa, for freedom, Christ has set us free. It started with the what? Four, which is a? Ano yun? Ano yung four? Ano yung four? It shows what? It shows for freedom, it shows reason, diba? Freedom in Christ has set us free. It gives you reason, diba? Stand firm there. Ito pa, diba? Pagka makita nyo, mga nouns, there are two, sabi natin, there are two function words. What are the two function words? Nouns and verbs. So, tingnan nyo yung mga nouns. Ano yung mga nouns? Subject. They are the pangalan ng mga tao. Ever. Alam ko yung po yung nakaputi, di ba? Tama. Yan. Yan ang lalagay mo dito. Okay, tapos, or verbs, di ba? Word. Okay. Action words. Action word. Very good. So, yan. So, it's very easy. Keyword. Oh, yeah. Alam niyo, Sample. Question. ang question, halimbawa, dito halimbawa, read the first verse. Okay, iba-iba kayo ha, iba-iba kayo na ginagamit, kaya I like you to do it on your own, kasi kanya-kanya kayo. Mahirap natin i-discuss ng sabay-sabay. Teacher, ibig sabihin ba bawat line? Yeah, syempre. Mga kapatid. Mga kapatid. Ano po kami, di ba? Ang ganda tignan ng mga aming estudyante. Okay, tawag dito. Pag sa ako yung dalawa, 1 and 2. Masaya. Okay. Lagi may Parang hindi nalilipat. Alright. Gusto ko lang dito. Tawag dito. I-verse by verse ninyo muna. Verse by verse. Sige po, verse by verse. As question, formulate ka ng question per verse. According to your observation. Okay? So, kung 20 verses per okay. questions. Ako, ikaw palang nakakuha nito. Bakit? Mahirap. As on table. Kasi, Ako sana, hindi ko nakuha. wala ka. Palit kayo. Sana ako dito. Ay, hindi pa. Ito kasi. Ito po, naging estudyante niya na po siya. Ito naging estudyante ko na. Hindi kasi, Okay. Walang Teacher Daisy, balikan ka po ito. May sagot po yung kailangan mo eh. May pangalan na po. Okay. Actually, Ano pangalan na ba? ito pala yung nagawa niyo palo eh. Space po yung Sketch. akin. Ito actually, application na kasi ito eh. Patingin po, mali po. Wait. Sa akin wala naman eh. Kanino to? Space Pets Wala. na yun. Space Pets. Oo. Gusto mo to? Hindi, ano ba? Okay, hirap yun eh. Hindi maintindihan. Soap na lang yung gusto ko eh. So, Soap pa! Ano Space soap Pets na? lang nga eh. Soap na lang ang gusto ko. Mas madali yung soap. Meron ba so? Oo, mas madali yung soap. Sabon? Secure, observation. Pwede na yan. Prayer. Prayer na lang yan. bigyan ko. Mabilis Sino na yan. wala? Oo nga ba? Hindi ba yun? Teacher Daisy, soap na lang po kami. Soap na lang. Kailangan nila. Wala naman kayo sa kanila. Parang mahirap naman ito, teacher. Hindi, ito lang yun. Ano, This is not
mahirap. Ano ba? Kasi, Mamuti kami. Ayun, sagutin mo. Ano, kasali. So, gagamitin ito na lang. Ayan. Gusto mo ito. Ayan. Galatians Hanapin 1. mo, sulat. Yan. Ito, Galatians 1. Tapos, Galatians. ano siya? Ito, hindi ayaw mo dito? Sino siya? Anong gusto mo? Kasi hindi Gusto ko lang. Ay, gusto ko to. Yan kasi, nag-skip-skip ka ng level 1 eh. Mahirap to. Hindi ko mabasa. Ano na level na? Hindi ko pa rin nagagawin ko dito. Exactly. Alam mo, sa totoo lang, yun ang ginano ko. Bakit kayo nag-skip ng level 1? How will I do it again? You have to repeat. Ano? Gagawin ko dito. Tapos ako sa blank space. Okay. Hindi naman tayo graduate ka namin. Yung graduate na tayo, kasi level tayo, tapos talon tayo ulit. Di ba? To keep in mind before you begin. Use space below right Guidelines of Guys. Ito na lang. Ito lang. Isa lang to. Ito. 1 to 10. Ika lang, may kasama ito. May kasama. Isa lang binigay mo eh. Guidelines yung Wala ka nung gagawin pa. Ito. Dalawa lang. Buti pa yung ating senior high school. Siyempre, as much as possible. Pero kung hindi, halimbawa ka na po, you can go to the next ano. Pero may mga connection kasi yan pala. Ano ba yung pinag-galing ng idea sa principles? Very proper yung pinakabatang si Dante. Okay. Very proper talaga. Very proper talaga. Ay, may bibigay po ba kayong passage sa amin dito para po dito? Ito nga yung passage mo. Ay, ito na yun. The whole of that, ito na yan, ito yan. Ang hirap, no? Pag nag-start ka ng level 2, no? Kasi, di ko na alam kung paano babalik yung ano. Pwede po bang special, special project? Okay, madali lang to. Ito kasing internet. Listen. Rega, wait. Madam, kasi, ano siya, pinagsama-sama niyo siya? Hindi ko siya pinagsama-sama. Oo, kasi, di ba, what you should look for a passage. So you mix everything. Actually, one is basic questions. So lahat ng ano. Ipapasok natin basic questions. Ano pa sa'yo? Oh. And then keywords connected. Kumbaga, pwede po ba natin gawin na basic questions muna? Saka natin sagutin. Yung mga basic question ginagamit mo yan for your observation. Oo. Ayun nga. So yun muna gamitin natin. Practice muna tayo sa basic questions. Tapos hindi kasi practice mo yan yung paggamit ng mga basic questions. Do it now. So basic questions yan tayo. Okay. So hindi ko na ang interpretation mo na to. Nakabase sa observation. Kung ano ang simulan mo dito. Okay. For example, observation. Ilang page? Dalawa? Observahan mo muna. Read it 6 times. Ito ba ang ganyan? Apat. Ano to? Keywords. Ito. Kung hala, may pag sinabing keywords, ulit-ulit na ginagawa. Ito yung mga observation. Picturean ko nga yun. Ito yung keywords. Bawa. Hindi, re-refer mo rin within the text. Ano ba yung 4? That's Dito ka pa rin. anong what type of word is 4? It shows what? For I would have you know, brothers. Ginawa na natin ito, di ba? Gospel. Yung Direct niya sinasabi, di ba? Direct niya ina-address. O ano yung mensahe? The gospel, okay. Yung pag sinabi mo ba? Yun yung you don't have to put a cross-reference kung wala. Ang cross-reference kasi ay yung inaalala ka na sinabi dito sa iba. Hindi yan dahil pare-parehas lang yan. Iba-iba lang tayo ng exam. Paul, ano po, so right, wrote Galatians. Brother, Sino ba si Paul? Ano ba yung who? Lahat ng who. oh yan, that's it, very good. Lahat ng who
ano mo na, Very good. Lahat na Lahat ng kanya. mga- Picturean ko. lahat ng why, lahat ng how, Asan sa'yo? Picture Wala, wala pa. Dali ah. isagutin nyo. Tapos, pagdating sa interpretation, gagamitin mo lahat yun. Exactly. Very good ka talaga. Ay, balik. Hermeneutics natin. Who? Di ba sa hermeneutics? To whom? O, di ba? To whom? Ito. Ayan. Sa'yo. Dalawang page lang po, teacher. Ano mo pipicturean? Sa'yo na nga yan. Dalawa lang pong page. What's cross-reference? Actually, okay. 1, 2, Ayan. dalawa lang. Sige na, concentrate na dyan. Para magawa kayo. If you can submit it tonight, why not? May ganito ka ba, teacher? Isa pa. Para sa channel. Yung candy na yung ano, yung candy na yung pampatalingin. Wala kang Oo nga, pinaayos ko po, teacher eh. idea. Ito kay Tatay Ben. Merong cellphone na nagbabibrate. Yamo na yun. Nakaka-distract eh. Nakaka-distract. Wala yung akin. Ano ba yan? School book. Okay lang. Concentration. Sige po, Tatay Ben. Basahin mo muna. Basahin mo muna. Hindi mo pwede sagutin na. What about? Hindi, kunin mo na. Yan first. Yan, nabasahin ko. Ito, dito rin tayo. Question, sir. Teacher, I'm Oh. here. Ito yung ano, ito yung kung paano gumagawa ng application. Ito actually yung lesson on making applications. So steps for good application. You create an application. So basahin mo yan. Paano? Is there an, basahin mo muna yan para naintindihan mo. Okay? Pagkatapos, pagdating actually dito, relate the application statement to your various relationships. Relationship with God, family, personal, yan. Ito, application na yan. Kasi ilalapat mo na doon sa personal mong buhay, di ba? Create an action plan. So, ito ngayon, actually ito, kaya kung may mga plans yan. Kasi ito kasi, tinake up na nito namin last years, last semester. Nakablan. But anyway, these are, mayroon yung similarity, may pagkakahawig ito din. S. Is there a sin to confess? Is there a promise to yeah. Is there S? Or is there a sin to confess? Is there a promise to claim? Is there an attitude? O, parang ganyan. Baka maalala mo, baka these are guidelines para ma. Ito din, acronym for application. Dapat yung application is specific. Identifiable, specific, measurable, achievable. So ngayon, Smart. Parang business plan. okay. Tapos ito ngayon, Smart. ito na ngayon yung text mo. PCP. Ito yung passage mo. It comes from Galatians. Galatians. Nasa isa is Galatians 2. Ito ngayon yung text. Ano yun yung observation mo dyan? Observation. How do you observe? Tingnan mo yung anong sinabi sa verse 1? Ito, verse 11. Anong sinabi siya na starts with what? Ano yung ba? What is what? Connected, di ba? Pag may back, di ba? Pag may back, it shows what? Contrast. Di ba? Ito contrast. But, hindi sila May nangyayari na problem. yan. Alam mo, kaya mo yan. Ilagay mo doon lahat. Tapos ito ngayon, lahat sa mga interpretation yan. Oo, pero kung ano yung sinulat mo
base sa observation mo. Huwag ka na observe kung ano ngayon observation mo dito. Pero sabi nito, kaya pala, so ito interpretation, magagawa ka na interpretation according to your observation. And then, pagdating mo dito, summary. Interpretation mo. Observation, and remember, ng observation, interpretation. Your interpretation, so pagdating dito, how do you summarize? Gumawa ka ng one or two summary statement. According to, tapos big idea, ano nakita mong theme? You can make 3 or 5 words, yeah? A principle, universal statement of the truth. Anong universal truth na nakuha mo doon sa passage? Diba? And then, application. Ano nga yung mga applications ko? Ayun, hahanap, ito na, gagamitin mo na ito. Okay? Oh. Ang pag-iinita mo talaga yung Kuya Jimmy. Sige. Ano problem? Hindi nyo nga mababasa ko lang. Masalagin. Aray Kung ko. kasi pinayos ko sa Thursday ko. Sa Thursday ko mapapakikita. Dahil wala siya sa lamin, hindi naman, makikinig lang siya sa sabi. Hindi mo kahit dati. Eh, paano yung pagbasa ko, hindi ko rin masyado maintindihan. Masyadong maintindihan. Okay, kasi ano po yung leksyon natin noon? Interpretation and observation. Observation. Natin na we talk about observing the passage. Ito yung actually, it's just a guide. Ito, what should you look for within a passage? Ito, mga basic questions. Who, what, when, where, why, how. Hanapin mo, diba? So, kaka dito. Ito na yun yung passage mo. Hindi ko hanapin mo na rin. Meron ba dyan sinasabi? Meron ba dyan who? Siyempre, meron din si Paul. Diba? Meron ba dyan what? Meron ba ano? Yung mga ganyan. So, bibilugan mo yung poll. And then, Basta ano mo dito. Basta just follow this one. Follow that basic questions. Tapos hanapin mo yung kung meron ka ba nakitang keywords. Those are what? Yung mga paulit-ulit na sinasabi. Yung mga connectives ba? Ayan, meron bang grammatical construction? How does it should function in the sentence? What is grammatical? Ano mo lang? Ibig sabihin, What is grammatical structure? Construction. Ano lang? Ako minsan kasi, yung direct object of the verb, minsan napapagkamalan na yun ang subject. Pero pag hindi naman patmalayan ng tapos upon this church, you are the rock, sabi ni Jesus. And upon this rock, I will build my church. Diba sabi niya? So, sino ba talaga doon? So, ayun, yung construction ng mga tinatawag na grammatical construction. Hanapin mo, sino ba talaga sinasabi ni Jesus? Si Peter o siya? Yeah. Okay. Sige. Oh. Can I have? Question. God! Okay po. Sa relations, ladies, okay. Pinasabi na po. Nakalis ka na raw kasi. Ano ba yung mga na-observahan mo sa Ang sarap ka yan. Ganyan sa iyo. ganyan. Mas madudulas na tama yung ulit sa ulit. Wow. And then, Naalala mo ba? tell me, you would decide, bakit kaya sinabi, bakit siya nag-start ng ganyan sa palagay mo para siyang, di ba naghahanap na reason, di ba? Si Paul, hindi niya siya kasama. So, ganyan ang ibig sabihin ng observation. Obserbahan mo ang bawat tapos kasi po, yung nakuha mo dito sa observation, hindi ang interpretation yan. Tapos what is
Or orange. Oh, what is according? Ano meron? Okay. Food and water. Not from men. Basta yung Gusto mo mag... For me, through man, but through Jesus Christ and God the Father. ako na, healthy ha. Diba sa'yo, diba? Yun naman ko. Diba sa'yo? Finish or not finish? How's your favorite? Pass your paper na ba? How's na ba? Sige na po, nag-stapler pa yung ano. Ha? Nag-stapler pa church history teacher. Ah, 35 okay. pages to like. Oh my goodness. Ano 35? A total of 200 pages per student. Okay. Sabi ko, parang binabayaran ng mga teacher dito. Tonto ang puso ko. Sobrang parang binabayaran ng mga teacher. Pero may teacher din sila, mga diligence ko dito. So, the boss in watching this session. Ron is watching. Christina Boytis. JC Rosella may hit siya. That is ay araw-araw si JC. Nakasad face si JC. So, araw din. Either sa katulad nila net kasi may salamin siya ngayon. Teacher day dito. O, di ba? Ano yung teacher nagpapahiram sa salamin? Well you, saan ka? Hindi ko masagot. Ha? Hindi ko masagot. Mga pa dito ang health. Meron ko na friend. Story 1. Yun lang kayo. After that, Walang health. Alam niyo lalo kay Teacher Daisy, no? Keywords. Lalo kay Teacher Daisy, huwag kayo masyado mag-isip ng malalan. Si Mama Lal. Keywords. Ano lang? Madali lang yan. Huwag kayo mag-isip ng malalim kasi mababaon kayo. Pakapon dito. Pakapon. Di ba tayo yun? Wala, sunod na natin. Di ba tayo yun nilenta na? Kaya pa. Ano pa nga? Hindi mo nakupo nyo pala. Nakalit nga kayo. Pero tapos na. Wait lang, nasulat ni ano. Galing niya. Hindi, who, what, when, where, why, how lang. That's good, that's good. Continue. Sige lang. Okay lang na, oh. Oo, ulitin ko siya, nasa what ka na. Ngayon, nasa when ka. Hirapan talaga tayo ni Sir Daisy. Buti pa yung, senior high eh. Ang galing talaga eh. Tingnan mo yung senior high. Oo nga, tingnan mo, tingnan mo. Senior high, nag-ano na dito, nag-linutics na. Deploy kayo ni Lola Yoli niyo. Deploy kayo. Nag-gusto ko kayo. Meron daw Tiga Foundation Babay full-grade scholarship from Tiga Foundation. Ika. Ikaw muna. Psalm 133 verse 1. Oh, how good and pleasant it is for brethren. 130. Hinay matobu manay, shepherd igam yaka. Memorize it. Bisa ka pa nga yan. Hinay matobu, la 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 la. Paul Wilbur. Hindi na kaya. Kaya pa. Hindi kaya yan. All the hell. Kasi kung sabihin mo sila kung lagi ko na Di sa susunod daw, half day na raw to eh. Half day na.
From 6 o'clock to midnight. Oh. One, two words. Your words study. Saan mo hanapin yun? Saan mo hanapin ang 30? Ha? Oh, 1 year. Okay, 6 months. Yung ano yung words mo? Yung words something that we're saying. Use this. Connecting words. Connecting words. Ayan. Ang with is a preposition. So, connecting words. Words lang talaga siya. Hindi mo If you think it's necessary, unnecessary sa, initial statement for words. pwede mo Pwedeng phrase. may phrase. Phrase. Key phrases, key words. English na ngayon. Grammar. English subject. Bible study. Di ba? It makes sense. It goes back. Sa structure lang. Ayan. High school. Natin ma-favorite. Staff student natin dito. Ay, gagraduate yan. Dito. Oo nga, congratulations. Eh, dalawang beses na akit sa stage. Kaya sabi nga niya, makakalayas na lang siya sa hybrid. Hindi na nakakala niya. Ha? Hindi, sabi nga ni Ma'am Yoli, sabi kahapon. Ano daw, pinapibigyan siya. May ano daw, lahat paid pati pamasahe. Lahat. Previous lang. Oo. So, sino yung mag-sponsor? Hindi full by scholar? Ika Foundation, di ba? Ika Foundation. Talaga. Ika Foundation. Mainit lang kamay mo. Oo ha? Ikaw. Nasaan yung buwan mo? Diyan. Sa kanila namin namin. Yung interpretation ko, ano na? Basing from your observation. Ano yung interpretation? Di ba? So, how would you do that? Basing from your observation. Anong nag-gets mo? Okay.
Lamin mo rin. Ayun. My script. My script. Bilogin mo yung how yun. Alin? Yung binasa mo. Ang yung nasa. Holding. Ako busy. You know how it was? Ano ba? Ang yung kaibigan mo na. Pag binabasa na to. Interpolating the design. Pero sila, ito ba sa akin? Kaya mo lang dito, ito na ba may rebel. Sabi sa akin yung saktong house ko ng GCM, so Cerdenia ang talaga. Yung contact ng sila. English, like, sinabi niya, I see that. Marami po, maraming mga alat. I think ito ba sa mga 2009. Pero wala na sa I get that. Pero again, sayang. Pero okay naman siguro. So ito, Pinoy version. Hindi kasalanan. Okay lang. Pero kasi parang hindi siya naging hindi siya naging hindi siya nag-work according to them. Pero pwede ka siguro makarelasyon sa kanila or future. Pili ko, kung may may vision ko lang. Ganun. Tapos tayo ang message. Ganda yan eh. So, kayo ang bagay mo na ng COVID. Wala yung magaling ko. Yeah, yung lesson sa dalawa. Kasi sa paso dami, mamaya lang. So, give me not teach na. Nagbigyan siya ba yung pamamit.
Actually, Exactly. Libre na sa kasi post ko siya sa ano. Kubo. So, chat ko meron. Pwede ba? Dadaan kayo na naman? Ilalabas ko lang. Wag ko na ilabas. Okay lang. Yeah, it's more of an application and how to serve. Inasay niyo na yung pangkat. Ako di ulit lang para sa mahirapan. Alam mo, concern ka na ako kay Teacher Daisy. Concern na lang kay Teacher Daisy. Ano na? Hindi ako sasagot na ganito kahaba. Gusto ko madali. Gusto ko lang madali lang yung may clean lang yung check ko yung Teacher Daisy. Dapat gano'n. Nabagabag ang aking kalooban. Nabagabag eh, no? Nabagbag ang aking kalooban. Gusto niyo pa mag-break muna? Sige. Okay na? No problem. Let's pay. Basta nabalik. Bakit tayo ako sinulalahan? Pagbalik, ang church history natin. Nasa church history na mga. Ay! Sasabi niyo yan sa akin yung Pagbalik mo yan. Napakadami. Babalik ko namin talaga. Okay. Pero ibabalik niyo ba talaga yan sa akin? Yes! O pag hindi niyo pinalik yan, walang graduation, ha? Last year. Pag hindi niyo pinalik Next walang meeting. graduation. Let him or her be. Who does not Hindi niyo submit pinalik. Yeah. will be a first. Galatians talaga. But it's good. It's good. Gawin niyo talaga. Kahit ano. Specific nila talaga. Sige pa, mag-pray niyo pa kasi sa Pinaysin. Ako mag-pray ka. Nagpagtuloy ko. Sige naman, pag-pray kayo. Well, Mag-pray na tayo dito din. I thank you. Thank you. Pray ka na rin. Pati yung ano, pati yung break na. Basta rin wala, mag-pray na na. Okay, pag-pray na rin pagkain. Basta tandaan niyo to, level 1. Hindi na ito tapos next year may level 2. I mean this year, may level 2 pa tayo. Kaya may encourage kayo. At least ay nandaan kayo mag-hermeneutics. Yes. Pag natakayo. Sa next semester. Gusto yung namin daw dating last semester, hindi daw po na. Oo nga, sabi ko nga sa kanila. Hindi kayo po Yung methods mo? Oo, nabigay ko kami. Hindi na sa inyo. Dito. Namin mo ha. Dapat pa na tayo. Ay, Andiyan, meron ka? ay, di, alam nyo, pag di po nakita ni Pasariwan, sino sa Pasariwan mo gagawa? Lagot. Wow, dito yung mga teacher. Sana naratupan. Ganun. Sige nga, inihintay ko nga eh. Okay. Meron ito nga sa semester. Ano na, break na. Sige na, pray ka na. Hindi, pray na for the food. Pray na, pray. Ay, pasensya na pa. Pasensya na. Sige po, okay lang po. Sige, panalangin po tayo. Panginoon, salamat po sa mga natutunan namin sa gabi nito. Salamat po sa buhay ng Teacher Daisy. Salamat po, Panginoon, sa pagkain na pagla sa lusaluan o hindi malakas ang mga sa aming katawan. Patuloy kami samahan sa lahat ng aming mga gagawin sa relation. Pangdalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 All right. Ito pala talaga.
Sure.